Yes, hi mga idol, meron tayo ditong na-tsempuhan na vintage. Kumbaga classic, classic road bike frame. Para po sa hindi nakakaalam, ito, classic road bike ng Fuji. Original po yan. Chromoly type po yan. Andiyan pa po yung original sticker niya. Kung napapansin nyo po, Fuji po yan. Wala pa pong bago. Pagmasdan nyo po itong makikita yung tagiliran, no? Lahat nandiyan yung decals niya. Medyo rusty lang po yung dating niya. Pero in a way, tanaw na tanaw nyo pa rin po yung pagiging original at pagiging classic ng Fuji. Okay. Chromoly type Japan po din siya. yan, ano? Japan. Chromoly type po siya, hindi po steel na ordinary lang. Chromoly steel. Hindi siya height and steel, chromoly siya. Chromoly. Classic dropout, may classic dropout. So, buong buo yung pagkakaano dito. Oh. Ford, kumbaga Ford siya, no? Ford. Pag napintura na bago to, nalinis yan ba? Double pa yung lalagyan niya ng No, double button. Double button. Tapos may nakalagay dito sa mga ayan tanch yan, tanch. Ayan tanch. Yan, tanch. Ano yan, tatlo yan, Columbus, Reynolds, tanch. Meron pa isa true temper ba yun? True temper? Mga nagko-chromoly na mga components, di ba? Mga gawa. Sarap restore to mga idol. Classic lagad yan. Ayan. Hindi pa nawawala yung pagiging classic niya. Kaya lang yung code niya, nasan kaya? Yung barcode, yung meron na kasi, Malulenta mo yan. ayun pa, may nakalagay pa Sa akin, yung Fuji ko, pinagtatanggal ko yung mga barcode na gano'n. Asa na yung gano'n mo? Asa na yung gano'n? Bottom bracket pa, classic style din yung bottom bracket Classic yan no? Kaya lang wala na atang ganyan no? Hindi, mga ibang style na ngayon ang So yun lang idol, salamat mga appreciate na mga classic. Panalo. Panalo ka dyan. Picture mo natin. Yan. Kung nire-restore mo Panalo nga ka yan, restore mo, di ba? Sabulin mo lang, Joy. Tanggal na ka ng konting langis. Oo. Pag natanggal na yan, wala ka nang gagawin, pinturahan mo ng lang. Kahit na ganyan siya, pinturahan mo ng ordinary lang, yung natural. Natural, parang varnish. Varnish type. Ganyan ang itsura niya. So kahit na anong mangyari, yung pagka-classic ng Fuji niya, nagdurong pa rin. Kaya mo pa rin ibenta ng medyo Glossy lang, glossy no? mataas pa rin ang value niya. Natural lang. Ayun na nga, maraming salamat sa panonood guys. Salamat. Stay safe.